welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play I Will Make You Katawa by Willfreedo on your ukulele. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So for this song ay gagamit tayo ng kapo at lagay natin dito sa first fret. So una tayo sa intro. Intro nito ay G, then B minor, A minor, then D. Then for the strumming pattern ay up strum, then sa verse ay G, E minor, A minor, then D. Sa refrain ay E flat, F, then G, then back sa E flat, F, then D. Sa chorus ay same ng intro, G, B minor, A minor, then D. Then sa ending ng song, after ng A minor, so G, B minor, A minor, so wala ng D dito. Diretso na sa G, then B minor, then F, then B, E, then G sharp, then G.
So yun ang katang I Will Make You Katawa by Willfreedo. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.